Magandang araw mga kabaro. Ikaw ba ay isang kadete, aspiring seafarer, aspiring officer, o isang ganap ng officer sa barko? Pag-uusapan natin ang mga bagay ng navigation, seamanship, at iba't ibang klase ng aspeto na pwedeng pag-aralan natin sa pagbabarko. Pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa natin kung ano ang laman nito. Mukha din siya. Tingnan natin kung anong klaseng mechanism ang meron sa loob nito, kung ano ang mga nakalagay sa loob. So disclaimer lang po ulit, ito ay expired na po. Hindi na po ito magagamit.